Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Ayan, post mo yan, te, post mo yan, bro. Pray until something happens. Ano? Para duman sa mga kababayan natin, siring kapangako ta, kasubago, makikipag-talastasan kita. Makipag-ulay kita kay Congressman Alfred de los Santos, kay Kong Apid, kang ang probinsyano party list, para maka-update kita. Most especially, ngunyan po na may pigampang itang pandemya. Ano ang sa iyang mga opinion, may kinaraman kini, ano ang mga pwedeng masabi niya itong pwedeng gibuhon ta, tangani na day na magparalako pa ini po na pandemya. Congressman, good morning po tabi and welcome to this GB Aramoniato program. Ay, just maray na aga po, Boss Mar. As in, maray na aga man po sa gabos na mga nagdadangog. As in, nag-iiling kang sa indong programa sa DCGB. Yes, live po kita sa DCGB AM, sa DCGB News Online, Facebook page, as in sa YouTube channel, DCGB Legazpi, para po sa karamang mga kababayan ta. And baka paminsan-minsan magtagalog kami ni Congressman para yes, mas marami tayong marating na nakantabay po ngayong umaga. Okay, so to start the ball rolling, mga tugang, aramon ta kay Congressman, aram taman sana na dumarami ang bilang ng mga apektado ng COVID infected dito po sa Bicol region. Anong masasabi niyo rito, Congressman? Well, under po sa mga napag-aralan natin, mas better na po this week compared sa 2 to 3 weeks ago. Pero nakaka-alarma pa rin po ang hindi pagbaba ng reproductive rates dito sa ating probinsya. So, pinakikiusapan pa rin po natin sa national government na tutukan pa rin ang sitwasyon sa Albay at sa buong Bicol region. Kasi po, hindi pa rin po ganun kadali nawawala yung COVID dito sa ating lugar. Dumadami pa rin po. Yes, and considering parang yung DOH, nasa moderate risk tayo. Yes, dito po sa ating probinsya, medyo alarming kasi yung ating healthcare preparedness ay okay naman pero hindi tayo ready sa sobrang laking cases. So alarming if talagang pumutok ang ating kaso dito. Ayun, sa tingin niyo sir, ano ang mga posibleng factors na nakakapagdala kung bakit una napigilan natin, na-flatten na, pero biglang dumami? Maganda, Boss Mar, yung sinabi mo, no? Kasi nung una talaga, puputok na sana. Bilib ako sa LGUs natin. Yes. Talagang nakontrol nila, naunahan nila. Pero boss, dalawang factor yung nakita ko kung ba't tumataas ang Bicol region. Number 1, colorum vans. Yeah. Nakakatakot po sabihin, pero ang dami pong colorum vans na wala na pong health protocols. Naglalabo-labo na sila doon, nagsasama-sama sila sa isang van na hindi man lang po nagpates. Ang nakakatakot dito, nakakalusot talaga. So sila po yung nagiging carrier from Manila to Legazpi. Sila po ang nagdadala ng COVID. Pangalawa po is, ang nagiging kampante na po ang ating mga ka-PROMD. Halos, ako po, nandito po ako for the past few days, nakita ko po ang ating mga kababayan. Halos ang mga face shield nakaangat po. Ang face mask nandito sa baba. So, halos wala na po talagang social distancing. Ang health protocols natin medyo nalalabag na. So, nakakampante na po. Nagsasawa na pong sumunod ang ating mga kababayan. Ayun, yun ang ano. Ano ang nakita nyo na most possible na gawin natin para bumalik doon sa dati na hindi yung ating protective gears ay hindi dapat gamitin na mali? Sa tingin ko po talaga dapat strict implementation. Napaka-importante po na implicate natin ang ating protocols. Dapat po constant na i-remind natin ating mga kababayan na sumunod ng face mask and face shield. Ito po malaking percentage po ng papatay nito ang COVID. Yes. Talaga pong titigil ang ulakit kang sa tigsararo. So, importante po talaga na ma-remind kang LGU na mag-face shield as in mag-face mask. Yan, yun ang sinasabi. Pinaka-basic is wear your face mask, your face shield properly. Yes. Diba? Tapos, physical distancing of at least 1 meter and then yung paghugas ng kamay. Yan. Kung wala Alcohol, naman, sanitizer gamitin or alcohol. Yun ang ano. So, yun ang kinakailangan. But then, mayroon pang isa na kinakailangan din natin na bigyan ng pansin, yung pagpapabakuna. Yes. For me po, kay puwantang aliun sa tung pag-iisip na makatakot magpabaksin. Makatakot.
dapat po ang isipon ta, mas makatakot magkaigwa ki severe symptoms kang COVID. Mas makatakot mati ki ospital na mahalon po ang bill kang COVID sa satuyang bansa. So, uni po, ang vaccine is libre. Mapila ka, mapalista ka lang. Mas madali po ini. Tunay po, magkaka-date kitang symptoms. So iba nga ni swerte wara. Pero po, sana isipon ta, ini symptoms na ini, kadikit man sana ini, diit na panluluya, diit na kulog-kulog sa lawas, compared man po sa didita ng buhay ta, kung kita magkaigwa kay COVID. Ano yan, Kong? Kailangan bang mamili kung anong klaseng bakuna ang iturok sa atin? Para sa kuya, Boss Mar, ang best vaccine is the vaccine in front of you. Yeah, aha. The best vaccine is the one available. Yes, Iyan ang ano talaga. Okay. Sir, nakapagpabakuna ka na ba? Yes, I had my first dose. Buti ka po, sir. Well, yun nga ni po ang sasabi ko sa tuyang mga kababayan na kung igwa ng available, grab the opportunity. Yes. Ako, Boss Mar, naka-include ako sa classification na igwang comorbidities. Yeah. Nailing mo man ang sakuyang lawas, Opo. medyo hypertensive kita. So, dahil duman, na-include kita sa A3, na A2 na classification. So last 6 days ago. Ade, comorbidities A3. Yeah. A3. Okay. Di ano yan, sir? Hindi naman pala ibig sabihin na kung mayroon kang nararamdaman sa puso or may high blood ka, hypertensive ka, di ka pwede magpabakuna. Baliktad, boss. Yeah. Kung igwa kang namamatian, mas lalo ka pang dapat magpabaksin. Na-remember ko, boss, kung ako po nag-positive sa COVID, inapot ako kang sakuyang doktor. Sir, high blood ka po ba? Sabi ko, iyo. Nagpanic sa doktor. Sabi, sir, dumalagan ka na sa ospital. Ang COVID, papalalaon ang sa imong pagmati. So, mas makatakot po ang COVID kung igwa kitang existing na namamatian. Ayun. Oo. Okay. So, nung nag-positive ka, sir, anong naramdaman mo? Well, halo-halo po, panluluya, diit lang po, kadikit man lang sa symptoms ko, igwa po kitang mga pag-abo, mga dry cough, as in talaga pirmi akong pirot. Yeah, no. Pero at least, after some time, na-clear na po kayo. Fully recovered. And thanks God. Thank at you. nakabalik God is kayo good. sa masigasig yung trabaho doon sa Yes. Kongreso. Now, dito sa pagpapabakuna, ano po ang anong pwedeng masabi natin na pag-anyaya? Paano ba natin anyayaan yung mga kababayan natin na pumila, magparehistro, o kaya magpabakuna? Well, again, i-remind ko lang po ang satuyang mga kababayan, ini po, ang satuyang vaccine is readily available. Mapalista lang, mapapila ka lang sa satuyang mga LGUs. Ang rumdumunta po is, ang vaccine po, mas kadikit ang symptoms kaysa po sa COVID. Remember ta po, kalusugan and kabuhayan is perming magkadugtong. Kung kita po tamaan kang COVID, na severe ang satuyang symptoms, mawawaran po kitang trabaho. For how many weeks day po kita papakinabangan kang satuyang pamilya. Remember kay puwanta pong isurvive ang satuyang pamilya. Kung igwa na po kitang vaccine, kadikit na lang, mga 1 week, kung tamaan man po, gilayong kita, pero very minimum chance. Pag igwa na po kitang vaccine, mas mapagsisilbihan natin ang ating pamilya. Ayun, yun. Kung may vaccine may depensa ka na, at kung tamaan ka man, di ka darating doon sa punto na magkaroon ka ng severe or yung critical. Yes. At ang pinaka-the best dyan is makabalik tayo sa dating ginagawa natin. Dahil abot taman po mag-abot sa punto na kita mababawi ang kibuhay dahil sa COVID. Ayun. Which is dakulo na po ang nabawian. O yun. So, sa puntong yan, ang Congressman, sa muli po ang iyong panawagan sa mga kababayan natin para dyan sa patuloy na depensa, padagos po na pagprotektar kang buhay, pagkatapos, syempre, ang pag-inggan niya sa kapamilya na mabakunahan. So, ayan po, nananawagan po tayo sa ating mga kababayan, sa ating mga loading promdi na sumunod po sa ating gobyerno. Paalala ko lang po na tayo po ay nasa pandemya pa rin. Huwag na po nating antayin na lumala pa ang kaso dito sa Bicol Region dahil po damay-damay po tayo lahat. Oras po to para magkaisa muna tayo. Dapat po mag-cooperate muna tayo lahat. Dahil po, pag ang ating buhay ang nadamay, sigurado pati ang livelihood, ang pagkain ng ating pamilya, ng ating mga kasama, damay rin po.
mahalin naman po natin sila, proteksyonan naman po natin sila. So sana po sumunod tayo palagi sa social distancing, mag-alcohol palagi, mag-face mask, mag-face shield palagi. Huwag na pong iaangat, huwag na pong ibababa ang face mask. And then, sana po kung may pagkakataon na andyan na po ang vaccine sa harap natin, magpasaksak na po tayo. Dahil ito po ang paraan para matalo talaga natin ng lubusan itong pandemyang ito. Yun lamang po. Maraming salamat, Ayan. Boss Mar. Congressman, merong ginagawa kayong na mga batas para doon sa Kongreso para makabangon yung mga kababayan natin. Ano updates po nitong Bayanihan 3? Well, ngayon po, yung Bayanihan 3, marami pong sektor ang talagang inisa-isa na siya. Unlike Yes. nung sa Bayanihan 2, medyo compounded. Ano lang, ano? Itong Bayanihan 3, Lahat. dinetalye na talaga siya. Natupad na yung sana oil. Sana all. Kaya nga po medyo natagalan ito kasi talagang hinimay ng mabuti. Okay. Pero good news lang na kumbaga kahit papano malapit-lapit na siya na ma-implement. The first time na pag-usapan natin yan noon, medyo may agam-agam tayo dahil saan tayo kukuha ng funding para dyan? Pero nakahanap. Well, diniskartehan. Tininabaho. Kasi honestly, Boss Mar, medyo kapos na rin talaga ang ating bansa sa gastos. I think sa lahat ng bansa naman, Yes. Oh. unlike USA or kung ano mga first world country, medyo nararamdaman na rin po talaga natin ang sakit ng pandemyang to. Pero dahil sa galing ng ating administrasyon, nagagawa naman po ng paraan. Sa galing ng mga kongresista ngayon na nakaupo, andyan si Kong Joey Salceda, Opo. talagang napaka-genius. Talagang nagagawa nila ng paraan na nandiyan pa rin yung economy natin kahit lumalaban tayo sa Ibig sabihin pandemya. yung mga economic managers natin is nasa nakaangkla talaga na hanapan ng Tutok na mga tutok talaga. nakatutok talaga. Okay, no, Congressman, notable, tinitinan ko yung mga post nyo at saka yung mga kwento ng mga kababayan natin. Even at the height of COVID, umikot kayo para tingnan ng mga kababayan natin. Bakit ganon? Well, Boss Mar, who will do that? Bilib ako sa LGUs natin. Bilib ako. Pero sabi ko nga kanina, Boss Mar, is oras to para magkaisa tayo. Oras to para magtulungan ang lahat ng kampo ng ng administrasyon, ay ng gobyerno. So I think, Boss Mar, itong paglilibot natin, dapat kasi talaga on the ground ka. Makikita mo ang sitwasyon ng mga tao. Yes. So kung hindi ka maglibot, anong ibibigay mong tulong? Hindi mo alam kung anong kailangan nila. Opo. Medyo matagal-tagal pa ito na marating natin yung herd immunity, Congressman, no? Pero I think parang mayroon ka ng mga nilulutong mga programa para magpatuloy ang tulong ng ang probinsyano party list sa mga kababayan natin. Pwede bang ma-share natin kahit ilan para sa mga kababayan natin? What's your plan? For now, we're planning for the legislative group namin na mag-file tayo ng mga bills na nakaabang dito sa pag-cure ng pandemya. Yeah. Remember, hardly hit po talaga ang ating mga sektor like agriculture, hardly hit ang ating ang jeepney drivers, hardly hit Yes. talaga. Oo, opo. Yung transport group na yan, hardly hit po ang ating business owners. So, pati po, boss, ang mental health ng mga tao, Yan. Oo. sobrang affected. So ito yung mga batas na mga tinututukan natin ngayon. Like, ito pong pagbalik ko sa Manila, magpupulong tayo sa mga leaders ng jeepney drivers at may kipag-usap din po tayo sa LTFRB upang matigil muna ang modernization law. Napakaganda po ng modernization law. Napakaganda po niyan. Pero it's very untimely na i-require natin ang ating mga jeepney drivers na bumili ng bagong jeepney worth 2 million. Hirap na nga po silang kumita ng 200 pesos pangkain sa kanilang pamilya. Yes, oo nga. Kasi Papagasusin mo pa ng 2 million. ang timeline nila parang July, di ba? This Yes. year, di ba? So anong mangyayari nga naman sa natenga ng Yes. ilang buwan? O taon na Yes. natenga. So it's good, sabi Congressman, na nakita nyo yan at alam naman natin kung gaano nahirapan ng MSMEs natin, including yung itong mga sectoral groups na to, na umaasa lamang parang ang tawag natin yun is from hand to mouth existence, Yes, diba? yes. Kung hindi ka lumabas, wala kang pagkain. So yun, pero kahit pa paano yung ang probinsyano sumaklolo. Well, we do our best. We do our best. At talaga pong binabasa namin per sektor. Kasi po kung titingnan mo siya as a whole, hindi mo kakayanin eh. Pero dapat tingnan mo siya per sektor. Opo. Na ano ba ang strategy dito sa
sektor na to, paano ang approach dito sa mga farmers natin. So, iniisa-isa po natin talaga yan. Ayun. Ako mas interesado ako dun sa mental health kasi mataas na ang level of depression or discontent ng ating mga kababayan. So ano ho ang salient features ng mental health bill natin, Congressman? Well, itong mental health leave na ating fina-file, hinihingi natin sa ating mga private sector, private owners na bigyan naman ng 5-day mental health leave ang ating mga workers. Dahil po, kung mapapansin nyo, wala pa pong COVID, rampant na po ang mental health problems. Yes. Andyan po ang depression, stress, anxiety, worse is schizophrenic, medyo, wag naman po sana, suicidal. This is very rampant, but we don't see it. Wala po tong parang mainit, may feverish ka, wala Opo. pong simptomas ito. Puputok na lang ito. At minsan po, ang mga biktima nito, hindi nila alam na meron silang kasakitan na gano'n. So, lalo na po ngayon, Sir Mar, na nagka-COVID, na nasa bahay na lang, yung iba po nawala ng trabaho, Yes. napakarampant po talaga. Maraming tinamaan ng mental health diseases ngayon. So, it's very timely na pag-usapan natin itong mental health na to. Opo. It's very timely na bigyan natin ng kahit konting oras ang ating mga empleyado na i-assess ang sarili nila, Yeah. magpakonsulta, gamutin ang sarili nila laban sa mental health diseases. Ayun, mayroon bang kakibat doon na provision, Congressman, na the employers must help the employees nila na magpa-check up or gano'n? We can do that, no? Pero sa akin kasi, sana fair na rin din naman tayo sa MSMEs. Okay. Naintindihan natin ang sentimiento ng mga MSMEs ngayon kasi sila din hirap ngayong pandemya. Yes. So ito po, pag-uusapan natin yan sa technical working group kung paano po ba talaga mag-meet halfway ang ating employers at ang ating employees. Pero I guess, kumpara talaga sa ating mga manggagawa, napakaganda. Pero sana rin po, patas po sa ating mga employers. Ayun, opo. Okay, nice having you, Congressman. First time tayo nagkaharap dito. Lagi lang tayo sa cellphone. Anytime po. Okay, so, Congressman, not unless na mayroon pa po kayong mga gustong ipahayag sa ating mga kababayan, hindi ko na itanong sa inyo, ano ang mensahe nyo sa mga kababayang Bicolano na nakaantabay, hindi lamang dito sa Albay, kundi sa buong mundo? Ayan po, so sana po, again, ulitin ko, sumunod po ulit tayo sa ating government na sumunod ng health protocols and makakaasa po kayo na patuloy po ang aming pagtatrabaho upang po mas mapadali po ang paglaban natin dito sa pandemyang to. Sigurado po, lahat po nagkakaisa ngayon ang LGUs, kami po sa party list, sa Kongreso at sa ating administrasyon, nagkakaisa po ang lahat ng iyan upang po labanan natin ang pandemyang to. Yun lamang po, Boss Mark. Congressman, salamat to sa pagdalaw and sa pagkipagtalas-talas sa ating mga kababayan, and we hope na you always keep safe para po sa mga kababayan natin. Kayo rin po, Boss Mark. Maraming salamat po. Thank you very much, mga tugang. Congressman Alfred de los Santos, ang ating pong magiting na congressman ng ang probinsyano party list. Taga rito po yan sa atin sa Albay. Ating yan.